Ayan, special to. Bago natin umpisahan ang ating video mga kaspero, meron nga pala akong nabiling tali dito na magagamit natin sa bangka. At makikita nyo sa description link kung saan ko nabili itong tali na ito mga kaspero. "6:29 ng umaga at eto na, ready na tayo mga kaspero. Ando na, nakababa na si Master Danny, si Master Bugoy, at si Master Kevin, ayan na rin, bababa na rin. Si Master Dodoy, nandun, kasama sila ng Master Bugoy. At eto, ang unang drop natin, hindi tayo sumagad. Hanggang may natira pang mga 2 meters bago tayo mag-drop, pero hindi na natin pinilit. Gawa ng unang drop natin ito. Kailangan pa rin natin ng warm up bago tayo mag-ambush ng malalim. Eto, nakapag-ambush na tayo dahil nakapag-warm up na. At kung napapansin nyo, napakaraming isda sa unahan. Yung mga gabhay or sleek unicorn. Ayan, nasa unahan na natin mga kaspero, pero hindi yan yung target natin. Nagbabaka sakali ako na merong lumapit na giant trevally dahil napakaagang dive ito. Sure ball na merong malalaki. Kaya antay-antay lang tayo, baka may lumapit mga kaspero. Wala akong nakitang pelagic mga kaspero. Kaya back to the surface na naman tayo and move doon sa unahan na spot. Another drop na naman tayo. Dito ako pupwesto kung saan ako nakakapana ng giant trevally. Pagbaba ko dito, meron agad akong napansin sa unahan. Diyan sa may butas mga kaspero, isang grouper. Good size grouper, nasa 1 kilot kalahati. Ngunit hindi ko muna pinana, gawa ng napakagandang spot ito. Kung napapansin nyo, napakaganda ng pwesto natin. Tsaka ang ganda ng mga formation ng mga bato sa ilalim. Nakakamangha mga kaspero. Ngunit yung nakita ko lang dito, yung lapu-lapu, tsaka yung mga one spot na snapper. And meron akong nakita na malaking trigger fish dun sa unahan. Ngunit hindi ko pa rin pinapana mga kaspero, gawa ng naghihintay tayo dito ng king mac or trevally. Ngunit tumagal tayo dito at walang lumapit sa atin. Kaya yung ginawa ko, umahon na lang ako at binalikan ko itong grouper para panain ko na.
At this time, binalikan ko na yung grouper kung saan natin nakita. At ayun, napansin ko kaagad. Lumipat siya doon sa gilid na bato. Ayun, nasa taas. Merong peacock grouper, pero yun yung pinili natin dahil mas malaki yun mga kaspero. At buti na lang, ang ganda ng pagkatama natin. Likod hanggang buntot. Buwan na maano natin mga kaspero, grouper. Akala ko maliit lang pero good size na pala to. Mga 1 kilot kalahati siguro to. Oh, mataba ang isda na to. Pagka-secured nga natin ng grouper natin, inagos na ako mga kaspero. Dinala ko dito sa laot at napansin ko napakaraming bait. Yung sardines, yan yung hinahanap ko kanina pa mga kaspero dahil sure ball na merong king mac yan. Ngunit dalawa na kami ni Master Danny dito, nag-drop na kami at palingon-lingon dahil yung mga king mac bigla-bigla lang na lumalapit at nag-ambush na ako dito. Kahit medyo malalim, nag-ambush pa rin ako mga kaspero dahil baka merong lumapit na king mac. Medyo tumagal ako ng kaunti pero wala talagang nagpakita mga kaspero. Ayan, hindi nga ako mapakali dito dahil napakaraming bait. Ngunit wala namang nagpakita kaya umahon na lang ako mga kaspero. Habang nagpapahinga ako sa taas, merong dumaan na king mac at malayo na sa atin mga kaspero. Kaya yung ginawa ko, hinabol ko talaga ng hinabol. Buti na lang, inabutan pa natin. Wala pala doon sa baba, ngunit dito sa taas. At ayos na dahil meron na tayong pangalawang isda sa araw na ito. At mga special pa mga kaspero. Grouper and king mackerel or tanigi. Pagkapana ako, hinayaan ko na lang na mag-release yung line natin para sure ball na makukuha natin. Dahil pag once na pinwersa natin, baka mapunit, sayang lang. Kaya hinayaan ko na hanggang sa manghina. At ito, hinahatak ko na mga kaspero. Nung pagkahatak ko, nung tiningnan ko yung pagkatira natin dito, kung saan banda tinamaan, good holding shot naman dahil dito sa likod banda. Baby Mac, namamasyal lang ito eh.
nakita ko namamasyal lang mga kaspero, pero nadali pa rin natin. Hinabol natin ng hinabol. Alright, pangalawang isda. Umakyat na nga kami sa bangka mga kaspero. Ngunit eto, nakadali pa si Master Dodoy ng King Mac. Ayan, halos magka-size nung pinana ko. At sinecond shot ni Master Danny para secured yung King Mac na ito. Solo lang ang kuan, wag gid itang kuan. Wag gid itang strobe doon. Laka ay baro na kunta ra. Kita man kaw. Tabi na lakas ako na ga biglas ana. Kun tuwa ko tagas Tutudong kita. Butaw. Daw na pag na mababo ma makalapot ng number. Ayos na. Dalawa na? Buhay na ba? Dalawa, zero! Kitpak! Bali mag-alas 8 na ng umaga mga kaspero. At marami ng mga water activities kaya nag-decide na kami na lumipat sa ibang spot para secured kami mga kaspero dahil napakadelikado sa lugar na ito. At eto, lumipat kami sa tapat ng airport at nag-ambush ako dito mga kaspero. Nakita ko itong si Nemo nasa harap ko. Grabe, napakagandang tingnan mga kaspero. At nung pagtingin ko sa unahan, marami ding mga isda. Kaya nag-ambush ako dito at naghintay dahil merong mga malalaking parrot, merong mga midnight snapper mga kaspero. At yung target ko dito, yung midnight snapper. Ayan na, sa harapan natin. Pero pipili tayo ng mas malaki mga kaspero para sulit yung dive natin. Itong dinadapaan ko na ito, around 20 meters ito mga kaspero. Ayan na, may target na tayo. At nung tinira ko, tinamaan naman mga kaspero. Sulit na, ito na yung pangatlong isda natin. Ambush ulit tayo. Dito lang to, kung saan tayo nakapana ng midnight snapper. Medyo may agos, ngunit sinasalubong ko yung agos. Dahil dito lang ako nakakapana. At pagkadapa ko nga, merong dumaan na isang rabbit fish. Ngunit sinundo niya pala yung mga kasamahan niya. At ayan, bumungad sa harap ko. Nagpantay pa yung dalawa, kaya yari itong double kill. Ayun, tinira ko mga kaspero. Sayang lang, nakawala yung isa. Dalawa sana. Medyo napataas yung pag-aim ko ng pana. Kaya nakawala yung isa. Pero okay lang dahil di naman tayo nabigo at meron pa tayong isang natira. Natanggal pa yung isa. Double kill sana. Down. Meron akong nakita na malaking malaguno.
Ngunit sumasalubong siya sa agos. Medyo hirap siyang habulin. Kaya hindi ko na pinersa mga kaspero. Hinayaan ko na lang. Babalikan na lang natin. Next dive. Dahil sure ball na dyan lang naman sila. Hindi naman aalis yan dahil area nila yan mga kaspero. Balik-balikan yun lang natin. Huwag nating persahin. Eto. Nagpa-rescue si Master Kevin dahil nakapana siya ng napakalaking king mac or tanigi mga kaspero. Kaya to the rescue tayo para may second shot para ma-secured yung king mackerel dahil sayang din pag nakawala ito. At nung sinisid ko nga ito mga kaspero, sumabit pala ito sa corals. At mababaw lang naman itong pinanaan ko mga kaspero. Nasa 13 meters lang ito. Kaya mas mabuti na sinecured ko talaga. Dami na naghahanton. Oh? Drop ulit tayo dito sa unahan kung saan nakapana si Master Kevin. At ayun, meron akong napansin na isang shark doon sa unahan. Ayun, oh, paikot-ikot. At tumitingin ako sa paligid, baka merong kasamang malaking isda. Ngunit wala. Wala tayong nakita. At yung nakita ko dyan sa unahan, isang batfish or bayang. At ayang umalis. Kaya yung ginawa ko, ginapang ko ng dahan-dahan. At saka pinana. Buti na lang, tinamaan pa natin mga kaspero. Ayos. Kahit mga ganyan lang yung isda natin, na ibebenta naman namin ng maayos yan mga kaspero. Dahil yung per kilo ng bayang or batfish, binibenta namin ng 180 per kilo. Kaya ayos na. Kung abot ito ng 2 kilo, nasa 360 din yung bayad. Okay, mga kaspero. Tatabi ulit tayo para kumain.
At mag-iihaw tayo. Magkikilaw. Ayan na sila. Dito ulit tayo ngayon sa ating pwesto. Kahapon doon pala tayo. Dito lumipat tayo. Mas maganda dito. Ang ganda. Ayan. Balay nakaapat na ng King Mac. Ayos. Ayan mga kaspero. Magkikilaw tayo. Saka meron tayong pang ihaw. Pakol. At saka alam nyo yung kinilaw natin na yan. Special to. Ito yung yellow lapu-lapu kasi wala tayong blue lapu-lapu. O, tingnan nyo yung laman o. Puting-puti. O, sariwa pa yan. Sarap. Yun yung katawan ng yellow lapu-lapu. Andun pa sila Master Dodoy tsaka si Master Bugoy. Nanguhuli pa ng tanigi. Nanguhuli pa ng lapu-lapu. Diba? Natin. Mga ni. Wala ya, yawin yan bro. Dali mo muna bro. Doon sa Mayapoy. Ah! Yamion! Budol fight to. Budol fight mga kaspero. Ha? Okay. Double purpose yung pins natin. Ginawang kainan. Pero may plastic naman yan. Okay. Nihaw na lang. Ay, yun na pala eh. Alright. Diba? Ah, lami. Hindi na to, ano, lamon na to. Itlog nan. Ito yung masarap. Shout out sa mga wala dito. Yeah, Master Bugay, shout out na yung mga kasama natin dyan. Bro, Ruel. Guwapo, ano pa? Pa hinihintay nyo dyan. Oh. Ayan, Mr. Dudoy. Ayan. Murakas for fishing adventure yan. Si kay Edwin, oh. Lapag na. Ay, wala si Master X. Sayang. Eh, ano, ang taba ng pakol. Ano naman? Yun. Kain tayo mga kasbiro. Kain, kain. Sarap ng ihaw. May kinilaw, nilagay sa mineral. Yung po muna yung video. Ituloy namin to para hindi kayo maingit. Ako na lang manginggit sa inyo. Oh, bawat subo ni Dani. Grabe. Sarap. Bira lang kasi mangyari to mga kaspero. Pag nasa laot kami, doon lang talaga. Pinapay lang doon. Buti nga may spot kami dito na pag malakas yung habagat, dito yung spot namin. Kaya pwede kami mag-ihaw. Tumabi.
Pagkatapos nga namin kumain at magpahinga ng mga 1 oras kalahati o 2 oras na pahinga, nagdive ulit na kami dito sa spot kung saan ako nakakapana ng mga surgeon fish or kumay. Meron doon ditong mga 1-dot snapper at ayun, napansin ko kaagad na paparating sa atin yung mga midnight snapper. Yun nga lang, nabigla kaya nagsibalikan sila. Medyo may kalaliman din kasi itong spot na ito, around 22 meters at mag-ambush pa. Same spot pa rin tayo. Dito pa rin tayo sa pinapanaan ko ng surgeon at saka snapper. At eto, nakita ko kaagad yung mga surgeon na paikot-ikot doon sa unahan. Medyo may kailapan nga lang, gawa ng malabo yung tubig, kunting galaw lang, umaalis agad sila. Kaya yung ginagawa ko, medyo nagka-cover ako doon sa gilid ng bato para hindi agad tayo mapansin. At eto, merong papalapit na isang midnight snapper. Ngunit hanggang doon lang. Hindi na sila doon may diretso sa akin, baka natatakot na. Patingin-tingin nga ako sa paligid dahil bigla-bigla lang sumusulpot itong mga surgeon fish. Tulad nito, ayan, napakalaking surgeon fish. Ngunit hindi rin dumiretso sa atin. Medyo dumidistansya sila kaya hindi natin maaabutan. Nung umalis siya, meron akong napansin na isang maliit na surgeon fish doon sa unahan, paikot-ikot lang. Ayun. At yung nangyari, meron pang lumapit sa atin. Ayan mga kaspero, pinana ko na, subalit sumabit yung tali natin. Kaya hindi umabot yung shaft natin doon sa target. Kaya okay lang. At binalikan kong muli at ito yung bumungad sa atin. Isang batfish or bayang na naman, mga 2 kilo, kaya hindi na ako nagdalawang isip na panain ito. Dahil ito na yung last fish of the day natin. Hindi na tayo nakapana ng pelagic dahil malabo yung tubig. Dahil last fish na natin ito, magsha-shoutout tayo. Shoutout nga pala kay Sir Abraham at Corsi Spearmaster, kay Bemrecha ng Orosab Speargun Maker, kay Erwin Laven, Malayan ng Naik Cavite, and then kay Makoy, kay Delia Molina, Bacoor Cavite, ayan shoutout, kay Jeffrey Perolino, kay Leo Dimit, Kawayanon, shoutout, kay Julieto Cuesta, kay Edgar Hesona, Sandugo, OFW ng Dubai, shoutout po, kay Istabela Family ng Pangasinan, kay Ruel Suway Bagyo ng Antipolo, kay Anton Fernandez ng KSA Jeddah, kay Nicodemos Lozada ng Oslob Cebu, kay Ronnie Alpas ng Antipolo, Ede Moradas, at sa kaibigan niya na sa MDRRMO ng Manila, at sa Director Arnel Angeles. Ayan, shout out. Kay Tony Sarinas family ng Cagayan de Oro, kay Johnny Hactin, kay Danilo Adalim, kay Rini Alisin, Di San Jose family ng Caloya Antique, Di Solok family, kay Cesar S. Mama, kay Alexander Pesquera family ng Jinsan Tumbler, and then kay Armando, shout out, kay Toto Rams Official sa Purok 25, at sa destinado na si Kadabid Torres family. Ayan, shout out po. And then kay Anisito Gamal ng lokal ng Tagumpay, ayan, distrito ng Sentral. And last kay Marcelo Bernaldez and kay Sir Bobby Cava. Shoutout po. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. At see you on my next video mga kaspero.